Good day my friends. Uh usual uh, coffee time but to me is cha. Sa nakaraang limang araw, nakita natin ang hagupit ng bagyo dit. Kawawa yung ating mga kababayan dito sa Mindanao and Visayas na nadaanan ng bagyo. So bumalik sa aking alaala -ala, yung mga karanasan ko sa mga bagyo na yan. May tatlong near death experiences ko. Ah, uh, muntik-muntik akong namatay, nalagay ang buhay ko sa panganib dahil sa mga super bagyo. Number one, uh, in my hometown in Bangar, La Union, daanan kami ng bagyo, 'yung bayan namin ng Bangar, La Union. 1969 or 1970. Uh, Tandang-tanda ko, super bagyo Signal number 4 Nakalimutan ko na kanong bagyo Napakalakas na hangin uh, Nagliparan ang bubong Ng mga bahay, ng aming mga kapitbahay uh, Sa bayan namin na yun Grabing nasalanta Mabuti na lang yung bahay Ng lolo ko, matibay Okay, so Ang daming natumbang puno, baha Yung uh, baha namin doon. Palagi kaming binabaha dahil tabi kami ng Amborayan River. Eh. Malapit pa kami sa dagat. ah, uh, mabuti na lang, second, uh, may second floor yung bahay ng lolo ko. May haligi na mataas, more than 6 feet ang taas ng haligi. Okay, ang tubig, ganito na lang. Oh. Ito na yung flooring ng bahay ng lolo ko, ang tubig nandito na. Grabe, uh, hindi ko makalimutan yung experience na yun, 1969, grade 6 ako. Pangalawa, uh, Baguio, Yolanda, I was assigned in Mindoro pagdaan ng Super Typhoon Yolanda. Nako! Grabe! Uh, yung, yung hangin, naririnig yung lakas, yung mga bubong kumakalampag. Halos buong gabi, pagdaan ng Yolanda sa I amin mean, sa Mindoro, by the time, halos hindi ako nakatulog. Mabuti na lang yung Tinirahan naming building, uh, building ng National Irrigation Administration, matibay. Hindi lumipad ang aming bubong, ang iba ang dami. Grabe. So hindi ko makalimutan yung Yolanda experience ko na yan. Uh, Ayaw ba sa signing Mindoro? Pangatlo, bago lang. Last year, October 27, 2020. Super buhawi. Hindi bagyo ah grabing buhawi. ah uh, nasa loob ako, may, uh, loob ako ng aming par parmaos pagdaan ng buhawi in just a matter of 1 to 2 minutes lang pagdaan yung wife ko nasa labas ng bahay nakita niya yung umiikot na uh, hangin at sa katubig gumagano no yung mga tauhan ko sa farm nakita nila ako hindi ko nakita nasa loob ako ng bahay nanonood ng TV bigla lang uh, na off ang kuryente and then uh, walang TV and then isang iglap na wala yung bubong ng aming farmhouse biglang bumagsak ang isang napakalaking sanga ng pine tree sa loob mismo ng aming bahay few meters lang ang pagitan muntik akong natamaan ng sanga ng pine tree uh, bumabalik yung trauma ko ngayon, pag natamaan ako ng sanga ng pine tree na yun, wala nang vlogging general ngayon. So, yun po ang aking karanasan. Tatlo lang yan ha, sa bagyo o buhawi. Hindi pa included yan yung mga near-death experiences ko sa 34 years of my military service. Ang dami rin. Hindi ko na ikwento yan. Ibang vlog na lang. So, despite sa mga ganyan na sakuna sa buhay ko, buhay pa ako ngayon at na I am here nagpapasalamat sa Diyos at mag-share. Uh, so anong lesson sa buhay ko nito? There is a loving, powerful, wonderful God who is protecting me and my family. And of course kayo rin. Ah, uh, mahal tayo ng Diyos kaya nandyan siya palagi. And then another lesson. Death comes anytime. Hindi natin alam. Itong COVID-19, who expected na magka-COVID? Wala. Ilan ang patay sa Pilipinas? Abot na ng 50,000 sa buong mundo. 2 million na ata. So again bigla, uh, uh, parang nakaka-recover na tayo sa COVID. Kakaunti na lang namamatay. Bigla na naman may o death. Ang tingin ko nito, ang death toll sa Odeth, baka abot ito ng more than 500. Nung Yolanda, ilan pang patay? More than 10,000 ang patay sa Yolanda. So, yun po. Ang death will come anytime. Kaya ang uh, lesson ko sa buhay is I should be ready to face death anytime. So, nung bata pa ako sa serbisyo, takot na takot ako mamatay. Ngayon hindi na. I'm ready to die anytime, even today. But then, depende sa Panginoon. My life is in God's hand. Okay. So, how? Bakit ako ready ng mamatay? Okay. Malala ko ulit yung itinuro ng aming military bishop, yung biker general kung tawagin namin, the late Bishop Tumulak. May his soul rest in peace. Nasa Paginoon na siya. Si Bishop Tumulak, tinuroan niya kami nung tingyente pa ko. Sabi niya, death, okay kayo matakot. Death has a meaning. D-A-A-T-H. Ano ang meaning ng death? Sabi ng aming bishop, departing eternally, abandoning all, to... Yung H, either heaven or hell. Wow! So, ako gusto ko ng heaven, ayoko ng hell. So, paano ako makasigurado mapunta sa heaven? Kasi sigurado, I'm now ready to face death and go to heaven. Paano ako mapunta ng langit? Because of the Bible, yung Word of God. Yung Bible na naman yan, according to my good friend, Colonel Balintag, may for his soul rest in peace. Ang meaning ng Bible, ganito, B-I-B-L-E. Best Investment Before living earth. Wow! So, matagal na akong nagbabasa ng Bible. Basta pagising ko ng umaga, Bible ka agad lang. And I just share one verse sa inyo that will give us the assurance to face death anytime. John 3.16 Anong sabi ng Panginoon sa John 3.16? It's a promise. For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believes in Him, in the Lord Jesus Christ, shall not perish, but have everlasting life. Mamamatay tayo physically, but yung soul and spirit hindi yan mamamatay. That soul and spirit will have everlasting life because of our Lord Jesus Christ. Okay? So, Christmas ngayon. Anong minsay o purpose ng Christmas? God became man in the form of our Lord Jesus Christ and He died On the cross, bear, was buried after three days, rose again for the forgiveness of our sins. So ako, dahil tinanggap ko na ako ako'y makasalanan, naniwala ako ng buong puso na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Isus para sa kapatawaran ng aking kasalanan. Anytime, if I will die now, I will go to heaven because of what my Lord Jesus Christ has done. Okay? So, yan po ang aking may-share. Uh, my prayer is, wag muna akong mamamatay ngayon, hindi pa ako mamamatay. Ang prayer ko is, uh, bigyan pa ko ng Panginoon ng mahabang taon sa buhay para mahintay ko pa ang aking mga apo sa tuhod That's my prayer and I ask, I I know God has answered that prayer, matagal pa ang buhay ko. Salamat po Panginoon, na tayo. Uh, see you sa next video.